Welcome to my channel, The Praying Mom. There is power in your prayer. Bago tayong magpatuloy, kaibigan, I encourage you to like, share, and subscribe to my channel. At kung ikaw ay may mga kabigatan sa buhay, may mga problema ka, at hindi mo alam kung saan ka pupunta, I encourage you, kaibigan, isulat mo lang sa baba ang iyong mga kahilingan at sasamahan kita sa pagdulog sa iyong mga panalangin. Panalangin para sa mga taong naghahanap ng kapayapaan. Dakilang Ama na makapangyarihan sa lahat, na umiibig at nagmamahal sa kanyang mga nilikha, sa araw na to, lumalapit po ako sa iyo at itinataas ko sa iyo ang mga nakikinig sa mga sandaling ito, yung mga taong naghahanap ng kapayapaan para sa kanilang magulong puso, sa kanilang magulong kaisipan, o sa kanilang magulong buhay. I pray, Father, iunat mo ang makapangyarihan mong kamay sa mga sandaling ito. Alam ko, Panginoon, na Ikaw ay Diyos makapangyarihan. Ikaw ay malaking Diyos at hindi ka nalilimitahan ng distansya at kayang-kaya mong abutin at hipuin ang mga tao na nakikinig sa mga sandaling ito. Dalayan ko, Panginoon, na Ikaw ang sumama sa kanila. I pray, Father, that You touch their hearts. Hipuin mo ang kanilang mga puso. Hawakan mo ang kanilang mga buhay, Panginoon. Alisin mo, Panginoon, ang mga bumabalot na kaguluhan sa kanilang mga puso sa pangalan ni Jesus. I pray, Father, for Your peace. Hayaan mo ang kapayapaan mo ang maramdaman nila sa mga sandaling ito. Panginoon, hinihiling ko sa iyo, Panginoon, samahan mo sila sa mga sandaling ito. Kung nakakadama sila ng kalungkutan at nararamdaman nila na wala nagmamahal sa kanila, na wala nakakaunawa sa kanila, I pray, Father, ipadama mo sa kanila ang presensya mo. Ipadama mo sa kanila na Ikaw, na Diyos, ay tunay na nagmamahal sa kanila. Dalayan ko, Panginoon, alisin mo ang mga kabigatang ito sa pangalan ni Jesus. Ano man po ang mga problema kinakaharap nila, yung mga kabigatan na hindi nila kayang pasanin, mga kabigatan na hindi nila kayang dalhin, binawasa ko to sa pangalan ni Jesus. Panginoon, turuan mo sila na magtiwala sa iyo. Dali mo sila, Panginoon, sa tamang desisyon. Panginoon, dalangin ko, ipadama mo sa kanila ang hipo mo. Hipuin mo ang kanilang puso. Hipuin mo ang kanilang kaisipan. Dalangin ko na maging aware sila, na maramdaman nila na hindi sila nag-iisa, na andyan ka kasama kanila. Dalangin ko po, Panginoon, na hawakan mo ang kanilang mga buhay. Panginoon, kung nangangailangan sila ng yakap, yakapin mo sila sa mga sandaling ito, Ama. Ipaalam mo sa kanila na hindi sila nag-iisa, na mahal mo sila at naunawaan mo sila ang mga pinagdadaanan nila sa kanilang mga buhay. Panginoon, maraming salamat po sa iyo sa gabing ito, sa kanilang pagtulog. Hayaan mong makatulog sila ng mapayapa sa iyong piling. Panginoon, ilagay mo, Lord, sila sa makapangyarihan mong kamay at bantayan mo sila ng iyong presensya. At pagpalain mo sila, Panginoon, anuman po yung mga bumabagabag sa kanilang mga puso, anuman po yung mga dinadala nila sa mga sandaling ito, turuan mo sila kung paano nila lutasin ang mga problemang ito. Salamat sa iyo, Panginoon, sapagkat Ikaw ang aming kalakasan, Ikaw ang aming katugunan sa aming mga panalangin. Pinupuri kita, Panginoon, pinagkakatiwala ko sa iyo ang buhay ng mga taong ito na nakikinig sa akin. Maraming salamat, Panginoon. Iniiwan ko sa kanilang mga buhay, sa kanilang mga puso, sa kanilang kaisipan, ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Pinupuri kita, pinapasalamatan kita. Ito ang aking panalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan,
Bago ako magtapos araw na to, gusto kong iwan sa iyo ang sinasabi sa aklat ng Genesis verse 28:15. Ang sabi ng Diyos, kasama mo ako at ako ang magbabantay sa iyo saan ka man pumaroon. Kaya kaibigan, pinapalakas ko ang iyong loob, pinapalakas ko ang iyong puso. Kung nakakadama ka ng kalungkutan, alalahanin mo ang sinabi ng Diyos sa salitang ito sa aklat ng Genesis na ating binasa, na hindi ka nag-iisa, binabantayan ka niya at palalakasin ka niya. Muli, salamat kaibigan sa pagsama mo sa pananalangin sa akin. Lagi mo tandaan na may nagagawa ang panalangin, may pananampalataya. God bless you.